Sumakder tayo. Ayab ti panagdayaw. Da kayo at taok, dumungig kay iti daytoy panursurok. Ket ipay may soyo nga alingagin iti inak isaw. Pangarig ti nakaramaten, ilawlawag ko dagiti palimod iduugma. Dagiti nangngeg ken na muan tayo, ngayon baga dagiti amma tayo. Di tayo limlimod ida kay gitanak tayo, no di kat isarita tayo kadagiti kapututan a sumarsaruno ti panakabalin ken na indakla nagapuanan ti Apo, agrama dagiti nakaskas daaw nga aramid na. Iti matang dagiti kapuunan da, nagaramid kadagiti milagro, iti tanap iti soan ijay Ehipto. Pinagbis ngayon natin baybay kat inlasat na ida, pinagpangato natin danom apakas pader bayat iti panagnada. Iti aldaw, babae niti ulip, indalan na ida ti rabii, tiranyag nga apoy ti bagdos da. Pinagrangat natin akalabato jalatang, iminum dati danom akasla nagburayok manipod kaunggan. Pinag-ubbog na iti dakkel abato, ket nagayos ti danom akasla karayan. Kantain tayo iti kanta panagdayaw, shout to the Lord. Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains fall down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you, my Jesus, my Savior. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains fall down and the seas will roar at the sound of your name.
Bendito kin manangayat unay a Diyos, Ama anay langitan. Agyaman kami kengka iti barangted mo manin iti salunat, kired mi. Tatno mabalinan mi manin ti umay makipagmaymesa, mangidaydayaw iti napateg anagan mo. Bendisyonam ka ditunggal may isa kada kami. Taribayan na kami, iti anyaman nga aramid mi. Bendisyonam apo tay pagserbi, ita kastamit tinapili a mangiburay kadagiti mensahe ti biyag. Sapay kumaapo ta agtultuloy iti panagserbi mi kengka. Pakawalin na kami ti basbasol mi. Dagitoy apo ti talek ken dawat mi tinagan ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Good morning! Wala yung mga pupils ko ngayon. Naragsakan na idi inbagada kanya, intayon ijay balay ti Dios. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Ito po yung sinasabi sa isang awit o salmo. Malit pa ako noon, kinakanta na namin yan sa Sunday school. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Yan yung sinasabi namin na singing the psalm or singing the scripture, especially the psalm. Yung salmo, mga kapatid, ay awit talaga. Hindi po talaga binabasa yung psalm. Inaawit yan. Kaya nga sa Tagalog, kung bubuksan nyo yung Biblia, hindi po salmo ang nakalagay dyan, kundi awit. Ang mga Hudyo, sa kanilang pagsamba tuwing Sabado at tuwing sila ay nagsumasamba at binubuksan nila ang kanilang Biblia at doon sa Psalm o Book of Psalms, ganitong pag-awit nila. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Chant. The songs of ang kanta ng mga Hudyo noon ay puro mga chants. So, si Jesus at yung mga alagad, nung sila'y sumamba, hindi sila kumakanta kagaya ng pagkanta natin. Sila'y nagcha-chant. Yun naman ang medyo nawala sa atin, sa tradisyon natin dito sa Pilipinas. Nakalimutan na natin yung pinanggalingan nating pananampalataya. Nakalimutan na natin yung mga chants. Samantalang, kung bubuksan natin ating Methodist hymnal, ang daming mga chants na nandun. Siguro one of these days, tuturuan ko kayo kung paano. Para sa ating pagsamba, marunong din kayo kung paano mag-chant. Let us reclaim our heritage, not only as Methodists, but as Christians as well. Mga kapatid, may mga ilang paalala lang po tayo
Unang-una, pasalamat tayo sa Panginoon sapagkat matagumpay na naidaos ang Senior Citizens Fellowship kahapon. Kasama natin ngayon ang bagong koronang Mrs. Senior, si Ate Pearl. At talaga naman, dapat dala niyo yung corona niyo sa sash niyo. Ang saya ng mga senior citizens kahapon. At ang dami din nilang mga premyo. Sa Ate Minda nga, nanalo pa ng isang bigas eh. Kaya tanong ko sa kanya, darating ba si na Jessie ngayon? Para maiuwi na niya yung bigas niya. So, pangalawa mga kapatid, mamayang hapon po, 1:30 ng hapon or pagkatapos ng Sunday School at lunch, meron pong training seminar for prayer teams. Ang nire-request ko sana sa bawat worship service may at least 5. Pero 4 lang yung nakalista mula sa Ilocano. Pero kung sino pa po yung gustong sumama, welcome po ang lahat. Prayer seminar, ano po yung mga topics na i-cover natin? Una, understanding the power of prayer. Yun po yung pinaka-intro. Pangalawa ay the ministry of intercession. Yung kayo o ikaw ay mananalangin para sa iba, mananalangin para sa simbahan, para sa lipunan, mananalangin para sa may sakit. Paano nga ba yun? Anong qualification nun? And then, prayer formats. Ano yung mga iba't ibang uri ng panalangin? Matetrain po lahat ng mga dadalo kung paano gumawa ng panalangin kapag kayo'y nasa lamay. Yun ang una-una. Yung opening prayer, kapag worship service, kasi kung napapansin ninyo, yung mga opening prayers natin kapag worship minsan pastoral prayer na. Ipinanalangin na yung may sakit, ipinanalangin na yung mundo, ipinanalangin na kung sino-sino. Hindi po gano'n ang opening prayer or invocation. So, at paano nga ba? Paano tayo mananalangin gamit ang ating 5 daliri? Kapag nakita natin ating daliri, sino ay to, sino to, sino to, ito. At marami pang iba. Yun yung prayer formats. Yun yung pangatlo. At pang-apat, paano ba manguna sa mga prayer meetings? So, hindi lang po training ito, hindi lang seminar, kundi it's a workshop. Magkakaroon tayo ng workshop. I-require ko kayo na magsulat ng mga prayers, iba't ibang klase ng panalangin. And then i-analyze natin. At paano nga ba tumayo para manguna sa panalangin? Yung iba kasi, takot. Yung iba, sinabihan pa lang, nanginginig na. So yun, paano magkaroon ng confidence upang manguna sa mga prayer meetings, prayer gatherings? Yun, lahat mo yun, papag-aralan natin mamayang hapon. 1:30 po. So, lahat po ng interesado, welcome na welcome. At, syempre, later on, sa second Sunday ng October, lahat ng mga dadalo sa 2 linggo to, 2029, lahat ng mga dadalo sa 2 linggong seminar na yan, sa second Sunday ng October,
you will be consecrated as prayer intercessors ng simbahan and then you will be anointed with oil, consecrated and anointed, tapos bibigyan din namin kayo ng anointing oil. Bibigyan namin kayo ng oil na gagamitin nyo upang sa ganun kapag may sakit, may mga kapatid tayo may sakit, you can go and pray for them and anoint them with oil as well. Lahat po yan ang gagawin natin sa 22, 29, and 2nd Sunday of October. At hindi lang yun. Kapag may panahon pa tayo sa 29, you will be taught o tuturuan din namin kayo kung paano ang manguna sa warfare. Ano yun? Kapag may sinapian dyan, paano kayo mang nanalangin para mapalayas yung sumaping demonyo o diablo? Kasama lahat yun. Sana may oras tayo para mataka lahat yun. So, be excited for it. Mamayang hapon at sa sunod pa na linggo. Sa Sabado, darating na Sabado, ito po yung ating Bible reading to the community or public Bible reading. Sa Sabado na po ito, oras po na 9:00 ng umaga. Pero dapat 8:30 nandito na lahat para sa orientation. Worship and orientation. Ngayon, hindi lang po tayo magbabasa. Sa mga hindi po magbabasa ng Biblia, magdi-distribute po tayo ng Biblia. Magdi-distribute tayo ng New Testament. At ito yung maganda. Ang New Testament na di-distribute natin, yung Taglish na, yung Pinoy version na. Hindi na po yung regular na Biblia, kundi Pinoy version. Yung Taglish na New Testament ang di-distribute natin. At magwi-witness din tayo sa mga tao sa labas at sa mga dumadaan sa harapan ng simbahan. So, public Bible reading or Bible reading to the community and street evangelism with Bible distribution. Linggo, 29. Ito pong ating Christian Education Sunday. CE Sunday. Mayroon po tayong special offering dyan para sa Christian Education Ministries ng simbahan. Pero mamaya po sa ating Sunday School, eto maganda. Mamaya, meron tayong Bible quiz. Sa bawat Sunday School may Bible quiz. At yung mananalo sa Bible quiz natin mamaya sa Sunday School ay bibigyan ng award, i-recognize sa darating na linggo na CE Sunday. So, let us be excited about it. Panghuli mga kapatid, malapit na pong ating anniversary, 126 church founding anniversary. Sa 2nd linggo po ng Oktubre, ito po yung ating church anniversary. Kalapit po niyan ay ang ating replica offering. Ate Marlene, nakita nyo yung ating replica envelopes? Paki-check nga doon sa table ni Ethel kung ang alam ko na doon. Or meron dyan ate kapatid na Leia? Ito po, sino po yung mayroon ng replica envelope? Actually, nandun pala sa liturgy rack natin. Sino po yung wala? Sige, pakitaas nga po inyong replica envelopes para malaman ni Teacher Leia kung sino yung wala pa.
Ayan. Tulad po ng nakaugalian natin, ito pong replica envelope natin, dito po natin ilalagay yung ating offering sa ating anniversary. 126 na po ang ating simbahan. Tingnan po ninyo dyan, kapag 20 pesos ang inyong bibigay, times 126, ang katubas po niyan ay 2,520. Pero wag po kayong mag-unahan sa 1,000 ha. Alam ko, gustong-gusto nyo magbigay ng 1,000 bawat taon eh. Welcome na welcome po kayo. Meron din naman gustong magbigay ng 5,000 per year. Welcome pa rin po kayo. Huwag po kayong mahiya. Pero hindi dahil sa nakalagay dito 20, 50, 100, 200, 500, 1,000. Kung ano po yung kaya natin. Kung ano po yung kaya natin, yun ang ating ibigay para sa Panginoon. Para sa ating vision na mai-rebuild ang ating sanctuaryo. So, sa third Sunday po ng October natin ibibigay ito sa ating anniversary Sunday worship service. I-welcome po natin si kapatid na Julie Bascos mula sa Sultan Kudarat, Mindanao. Kapatid na Julie, umay ka dito yung Sangwanan Kabsat. Ang hina naman ng palakpak natin. Ayan. Taga Mindanao po yan, taga Sultan Kudarat, pero Ilocanong-Ilocano. Pinanganak at lumaki na sa Mindanao, pero hindi niya nakalimutan ang kanyang lengguwahe na Ilocano. Kasi ang mga magulang, mga lolo-lola niya, Ilocano. Galing po sila dito sa Luzon. Tinatanong ko, saan talaga kayo? Di niya alam kasi doon na siya pinanganak at lumaki eh. Pero mas probably ang mga napunta sa Mindanao, karamihan mga galing Ilocos at Pangasinan. Noong panahon ni President Marcos Sr., maraming mga taga Ilocos at Pangasinan ang napunta doon. May ibang mga taga Isabela din. Sige, habang nandyan ka kapatid, atin na rin tatawagin ang mga nagdiriwang ng kailang birthday sa linggong ito. We have Daisy Lourdes Epoles, Ofelia Barrientos, Ana Ferrer Ligo, Maris Ortega, Reyna Salinalos, Kyle Grace Delac, Miriam Jane Santos, Katrina Joyce Asuncion, Margaret de la Francesca, Winilyn Andres. Sino pa? Si kapatid na Aw. Asan si Princess? Prince. Ayan. Si Aw sa si Prince sa Martes, di ba? Ayan, si nakapatid na Ronnie. Aba, talaga namang isang linggo yung birthday nyo, ha? Tipid. Minsan na selebrasyon. Meron pa po ba? Halika na dito, anak. Yan, ang ating magandang creative arts dancer. Huwag po kayo magkakamaling kambal sila, ha? Baka sabihin nyo, ba't di tumayo yung isa? Sige, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang karawan. Kasama na po si kapatid na Julie na for the first time ay kasama namin sa pananambahan ngayon. Dalangin po namin, Panginoon, i-bless mo sila, pagpalain sila, pakinggan ang kanilang mga panalangin.
Ipagkaloob ang kanilang mga pangangailangan. I-bless mo si kapatid na Julie sa kanyang aplikasyon para magtrabaho sa ibang bansa. Tulungan mo siya at nang sa lalong madaling panahon ay makabalik siya at magtrabaho sa ibang bansa at nang mabigyan ng magandang hanap buhay o magandang kinabukasan ang kanyang pamilya. Sa mga nagdiriwang ng kanilang karawan na nandito at mula dito, pati yung mga nasa online, dalangin ko po, ipagkaloob ang kanilang kahilingan at itong yung special na regalo sa kanila sa kanilang pagdiriwang. Muli, salamat po sa buhay nila, salamat po sa kalakasan nila. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Sige po, atin tunghayan ang handog na papuri ng ating creative arts dancers. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. My soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine.
Praise God, praise God. Tinatawagan natin yung lahat ng mga bata na pumunta dito sa harapan para may panalangin. Let's pray. Sa oras at sa araw nito, Panginoon, narito pong mga bata ng simbahan. Bilang isang simbahan, kami nananalangin para sa kanila. We intercede for them this very moment, Lord. We ask that you please protect them. Tulungan sila sa kanilang pag-aaral, sa lahat ng mga gawain. I-bless ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nangangalaga sa kanila. Ipagkaloob ang kanilang mga pangangailangan. Nawa lumaki ang mga anak na ito na marunong sa iyong salita, isinasabuhay ng iyong salita, malayo sa anumang sakit at kasamaan. Tulungan mo kami bilang isang simbahan na magampanan namin ang aming katungkulan sa kanila. Panginoon, turuan mo rin kami na kung paanong tinatanggap ng isang bata ang mga katotohanang nanggagaling sa kanilang mga magulang, ganon dinawa kami. Natanggapin namin ang mga katotohanan ng galing sa iyo ng buong buo, walang pagdududa. Salamat po muli sa buhay ng mga batang ito. Salamat po sa pagkalinga at pag-aaruga sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Tinatawagan ko ang ating mga ushers para likumin ang ating special offering para sa building fund. Tayo manalangin muli. Narito po mga alay namin, Panginoon, para sa building fund ng aming iglesia. Habang inaantay namin ang rebuilding ng sanctuaryo, Panginoon, may mga kailangan naman ding ayusin dito sa loob ng iyong iglesia. Kung kaya't ipinagkakalob namin ang mga to.
Basbasan mo mga to, makapagbigay kaluguran na yun, nawa, sa iyong harapan. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Ti panakaibasa tinasantuan na surat, masarakan ti Salmo 1, kastoy ti kunana. Nagasat ti tao adin mangipangag, iti pamagbaga dagiti managdakdakis, di natuladen ti aramid dagiti managbasol. Kendi makikadwa kadagiti mang rabrabak iti Diyos, ti sao ti Apo. Agtakder tayo ti panakaibasa ti nasantuan ng Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Umalis si Jesus at ang mga disciples niya sa lugar na yon at duman sila sa Galilee. Ayaw niyang malaman ng iba kung nasaan siya kasi tinuturuan niya ang mga disciples niya. Sabi niya, tatraydorin ang Son of Man. Ibibigay siya sa kamay ng mga tao at papatayin. Pero pagkatapos ng 3 araw, mabubuhay siya uli. Pero hindi naintindihan ng mga disciples sa mga sinabi ni Jesus. Takot din silang tanungin siya kung anong ibig sabihin ng sinabi niya. Dumating sila sa Capernaum. Pagpasok nila sa isang bahay, tinanong ni Jesus sa mga disciples, anong pinag-uusapan niyo sa daan? Pareho silang, pero hindi sila makasagot kasi pinagtatalunan nila kung sinong pinakadakila sa kanila. Umupo si Jesus sa katinawag ang 12 disciples. Sabi niya, kung sino sa inyo ang gustong mauna ay dapat maging pinakahuli at pagsilbihan ang lahat. Tapos tumawag siya ng bata at pinatayo niya sa harap ng mga disciples. Kinarga niya ang bata at saka sinabi, kung sinong tumatanggap sa batang kagaya nito dahil sa akin, tinatanggap din niya kayo. At ang tumatanggap sa akin ay tinatanggap din ang nagpadala sa akin. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Badayo ka, o Apo Jesucristo. Dingin tayo po ti mensahe ti kanta, babayin ti Ilocano kayo.
Thank you, choir. As the deer pants for the water, good morning. Ang daan tungo sa katuwiran, isang pagtawag upang magpakumbaba at maglingkod. The way of the righteous, a call to humility and service. Tidalan ngagturong iti kinalintag. May sangaawag, agpaay ti panagpakumbaba ken panagserbi. Naku, kung yung English na translate ko sa Tagalog at Ilocano, yung 15 minutes magiging 45 minutes to. Ang inihanda akong sermon, English eh. Tapos itatranslate ko sa Tagalog at Ilocano. Mga kapatid, yung ating mga pagbasa sa umagang ito, una mula sa awit 1, Psalm 1, at sa Mark chapter 9, verses 30 to 37, ay napakagandang mga paalala sa atin. Una, yung Psalm chapter 1, tinutukoy nito yung isang buhay na pinagpala. It tells us of a life that is blessed. Biyag, anaparabunan, na bendisyonan. Pansinin natin, ano bang sinasabi ng ating awit? Psalm verse 1, patungkol sa isang buhay na pinagpala. Psalm 1:1. Binebless ang taong ayaw sa advice ng masasama, hindi sumusunod sa example ng mga makasalanan, at hindi nakikijoin sa mga nanlalait sa Diyos. Sabi ng ating salmista, ang taong binebless ng Panginoon, ang buhay na binebless ng Panginoon ay yung mga taong hindi nakikinig sa advice ng mga masasama. Sila yung mga sumusunod sa example ng mga makadiyos. So, hindi sumusunod sa example ng mga makasalanan, ibig sabihin, ang sinusundan nila ay yung mga makadiyos na tao at hindi nakikijoin sa nanlalait sa Diyos. Instead, sabi niya, masaya siya pag sinusunod niya ang batas ni Lord. Sa umaga at gabi, inaaral niya yun. Tanong, gusto niyo bang pagpalain ng Panginoon? Ay, mahina. Ayaw niyo yatang pagpalain kayo ng Panginoon eh. Gusto po ba ninyong pagpalain kayo ng Panginoon? Anong sinasabi ng ating salmo? Huwag makinig sa advice ng masasama. Huwag basta manalig sa mga bulong-bulungan ng mga masasama. Huwag makinig sa mga sinasabi ng mga marites. Mga marites na ang pinag-usapan ay buhay ng may buhay. At huwag maging marites. Maliban kung ang pangalan mo ay marites, pero hindi ka naman graduate hindi ka naman graduate ng marites. Ano ulit yung marites na sinasabi natin? May isa ng degree ito eh. Master of Arts in relaying
Ano? Naku, nalimutan na nila. I-review nyo nga yung mga videos natin. Minamaster na nila yung pagchichismis. Sabi dito, binebless ni Lord ang taong ayaw sa advice sa masasama. Kasama na dyan yung mga hindi nagmamarites. Hindi sumusunod sa example ng makasalanan. At hindi nakikijoin sa mga nanlalait sa Diyos. Yung mga kahit na anong sabihin ng mga tao, ano bang napapala nyo dyan? Ba't ba kayo lagi pupunta sa NACS? Wala kayong mapapala dyan. Ano bang napapala nyo sa pagbabasa ng Biblia? Ano bang napapala nyo sa pagdadasal nyo dyan? Ano bang napapala nyo sa madaling araw, nandyan na kayo? Yung mga hindi natin pagpansin sa mga yon, instead ay sinusundan natin kung ano ang nararapat. Sabi ng Biblia, binebless kayo. Para siyang punong nakatanim sa tabi ng batis, namumunga ng sakto sa panahon. Lahat ng ginagawa niya, successful talaga. Grabe, no? Ang ganda ng pagkaka-describe ng salmista sa isang taong pinagpapahala ng Diyos, sa isang taong nakikinig lamang kung ano ang tama. Para siyang isang punong nakatanim sa batis. Ni minsan hindi siya nagkukulang sa tubig, ni minsan hindi siya nagkukulang sa nourishment. Laging mayabong. Ang daming magagandang mga dahon, ang daming mga magagandang sanga, ang daming mga bunga. Namumunga ng sakto sa panahon, hindi natutuyo ang dahon. Sabi dito, lahat ng ginagawa niya, successful talaga. Tanong ko kanina, gusto niyo bang i-bless kayo ng Panginoon? Mahina ulit. Gusto niyo bang i-bless kayo ng Panginoon? Pakinggan ang sinasabi ng Psalm chapter 1. Gusto niyo bang maging successful talaga? Psalm chapter 1. Lahat ng ginagawa niya, successful talaga. Kaya gustong-gusto ko yung version na to eh. Nakaka-relate ang lahat. Sabi niya, ibang-iba dyan ang mga masasama. Para silang ipa, tinatangay lang ng hangin kung saan-saan. So, dinescribe ng salmista, yung isang taong matuwid na binebless ng Panginoon at yung mga masasama. Sabi ng salmista, ang taong matuwid ay pinagpapala ng Diyos, successful sila ay laging namumunga. Yung mga masasama naman, sabi ng salmista, sila ay parang mga ipa. Alam nyo yung ipa? Ipa ng palay. Yung wala ng laman. Sa bukid, kapag binayo na yung mga palay, mga ginapas na palay, meron pa yung mga sa bilao, nakalagay yung palay, di ba? And then, kapag nabayo na, nililipad yung mga ipa. At ito yung mga ipa, sila yung mga tinatapon na lang.
Yung iba, sinusunog. Sabi dito sa Salmo, ibang-iba dyan ang mga masasama. Anong description ng salmista sa mga masasama? Para silang ipa, tinatangay lang ng hangin kung saan-saan. Paparusahan ng Diyos ang mga makasalanan, hindi sila isasama sa grupo ng mga banal. Ginaguide ni Lord ang mga matuwid, pero masasama, siguradong masasawi. Ang isang taong matuwid, ang isang taong binebless ng Panginoon, hindi lang sila namumunga, successful pa. Sila yung mga taong araw-gabi, inaaral nila ang salita ng Diyos. Day and night, they study the Word of God. Tingnan natin yung verse 2. Instead, masaya siya pag sinusunod niya ang batas ni Lord at sa umaga at gabi, inaaral niya yun. Yun pala ang sikreto. Hindi lang yung hindi ka nakikinig sa sinasabi ng mga masasama, hindi lang sa hindi mo sinusundan yung example ng mga masasama, kundi minamahal mo at gustong-gusto mong magbasa at mag-aral sa salita ng Diyos umaga at gabi. You delight in the Word of God and in the study of the Word of God day and night. Ang tanong, kumusta na po yung mga Biblia ninyo? Ako, eto, tuwing linggo ko nga lang ginagamit to eh. Pero tingnan nyo naman, halos lumang-luma na, wala pang 1 taon, ilang buwan lang ito. May label pa. Ano bang label dito sa harap? Ang Bible Pinoy version through the courtesy of Initial Homeland Real Estate and Development Incorporated. Ito yung Biblia na galing kina Kuya June. Sa Bible study group namin, sa visiting team. Yung isa kong ganito, nandun sa sasakyan. Upang kahit na anong oras, malimutan ko mang buhatin o dalhin yung isa kong Biblia mula sa office, doon sa sasakyan, may naka-standby na doon. Kapag sa visitation, yun ang dinadala ko sa pagdadalaw. Yung iba kong Biblia, ang dami kasi, hindi, mahigit 4 o 5 yata yung Biblia ko. Iba't ibang version. Yung iba, lumang-luma na rin. Kahit na ilang taon pa lang. Bakit? Laging nabubuksan eh. Laging nagagamit. Isang araw, yung pastor dumalaw sa bahay ng mag-asawang miyembro. Bagong-bago yung pastor. Kaya, yung mag-asawa, madalang kasing pumunta rin sa simbahan, dinalaw ni pastor. Dahil sa first time si pastor sa kanilang bahay, di naghanda yung mag-asawa. Inilabas yung mga tinatagong mamahaling mga kubyertos. Di pagkatapos ng mag-devotion, si pastor, kumain sila. Tapos, palihim, nung natapos na silang kumain, palihim na kinuha ni pastor yung isang mamahaling kutsara. Pinunasan niya ito, tinuyo, at inilagay doon sa
Bibliang nakapatong doon sa lamesa sa salas. Lumipas ang mga araw, lumipas ang buwan, ilang buwan na, bumalik si pastor. E di, nagdalaw ulit ang pastor. May kainan ulit. Parang Methodist sa yata ang mga to, ah. Kapag nagdalaw si pastor, laging naghahanda yung bahay ng mga dinadalaw, kahit na sinasabi ng huwag. Inilabas ulit yung mga mamahaling kubyertos. Habang kumakain sila, tinanong ni pastor yung mag-asawa, kumusta po ang buhay niyo? Kumusta pong pagbabasa niyo ng Biblia? Sabi ng mag-asawa, naku pastor, araw-araw nagbabasa po kami ng Biblia. Kita niyo naman, may Bible pa kami doon sa lamesa, doon sa salas. Nung tiningnan ni pastor kaninang dumating siya sa bahay nila, nakita niya, medyo nakaumbok yung Biblia. Napansin niya, hindi pa nakukuha yung kutsara na nandun na nilagay niya noon. Tapos sabi ng mag-asawa, naku pastor, araw-araw nagbabasa kami ng Biblia. Ay mabuti naman, sagot ng pastor. E di nung patapos na silang kumain, kinuha ulit ni pastor yung isang kutsara, pinunasan, tinuyo, inilagay ulit dun sa Biblia, dun sa sala. Lumipas na naman ang ilang buwan, dumalaw ulit si pastor. Hindi nakatiis yung asawang babae. Tanong ng babae, pastor, napansin ko lang po, sa 2 beses na dumalaw kayo dito at kumain tayo, 2 kutsara ko pong mamahali na nawawala. Hindi sumagot si pastor. Tanong ni pastor, kumusang pagbabasa niyo ng Biblia, kapatid? Sumagot yung lalaki, araw-araw, pastor. Di ba? Nakita niyo naman yung Biblia doon sa salas. And then, pagkatapos nun, buti naman. Kapatid, sabi niya sa babae, pakikuha nga yung Biblia doon sa salas. Nung kinuha ng babae yung Biblia, napansin niya, may nakaipit na 2 kutsara. Hiyang-hiya yung mag-asawa. Huli sa akto, nagsisinungaling, hindi pala nagbabasa ng Biblia. Kasi kung nagbabasa sila ng Biblia at ginagamit nila yung Biblia na sinasabi nilang nasa salas, nakita na sana nila yung kutsarang inipit ni pastor. Ngayon, alam nyo na ang gagawin nyo, mga kapatid, ha? Huwag na huwag kayo maglalagay ng Biblia sa salas ninyo. Baka isang araw, maglalagay din ako ng kutsara doon. A person who is blessed, a person who is successful, at yung term dito sa Pinoy version, successful talaga, is one who delights in the word of the Lord, one who reads the word of the Lord day and night. A person who is righteous, ang isang taong matuwid, araw-araw nagbabasa ng Biblia. Para siyang isang punong nakatanim sa tabi ng batis, hindi nawawala ng tubig, laging mayabong, laging may bunga. Ayon naman sa Ebanghelyo ng Panginoon,
na nakasulat sa Marcos. Ang isang taong matuwid, hindi lang siya laging nagbabasa ng Biblia, hindi lang siya sumusunod sa mga utos ng Diyos, kundi sabi sa ating ebanghelyo, ang isang taong matuwid, ang isang taong pinagpala, ang isang taong mabunga ay tumutugon sa panawagan ni Jesus na paglingkuran ang iba. A person who is righteous, a person who is successful, a person who loves the Word of God is a person who responds to Jesus' invitation to humble service. Isang taong tumutugon sa panawagan ni Jesus na magpakumbaba at maglingkod. Sa Mark chapter 9, makikita natin si Jesus na nagtuturo sa kanyang mga alagad tungkol sa kanyang nalalapit na pagdurusa, kamatayan at muling pagkabuhay. Ngunit, makikita rin natin dito kung paano niyang sinabihan ang kanyang mga alagad na maging mapagpakumbaba at paglingkuran ang iba. Nung sila'y naglalakad, nagbubulong-bulungan yung mga alagad, sabi nila, sino kaya sa atin ang pinakadakila? Sino kaya sa atin ang pinaka-the best sa harapan ni Jesus? Sino kaya sa atin ang pinaka-magaling sa harapan ni Jesus? Sabi niya sa ako kaya. Sino bang laging kasama ni Jesus? Di ba ako? Sabi ng isa. Hindi ako. Sabi, nagtatalo sa alo sila. I am the greatest. Tinanong ni Jesus, ano bang pinagbubulong-bulungan nyo kanina sa paglalakad natin? Sabi ng mga alagad, wala po. Ayaw nilang mabuking sila ni Jesus. Pero, alam ni Jesus kung ano yung mga bulong-bulungan nila, ano yung mga usap-usapan nila. Kahit na nagpahuli sila sa paglalakad, kumuha si Jesus ng isang bata. Anong ginawa ni Jesus? Sabi niya, ang sino mang tumanggap sa salita ng Diyos, katulad ng pagtanggap ng isang bata. At ang sino mang gustong maging kagaya ng bata, sila ang pinakadakila. Bakit ginamit ni Jesus ang isang bata? Una, ang isang bata ay mahina. Mahina. Walang kakayanang ipagtanggol ang kanyang sarili sa mga malalakas, sa mga matatanda. Nakasalalay, umaasa lamang siya sa proteksyon ng kanyang magulang, sa proteksyon ng kanyang ama, ng kanyang ina. Umaasa siya sa probisyon, sa binibigay o ibibigay ng kanyang mga magulang upang sa ganon ay mabuhay. Sabi ni Jesus, ang sino man sa inyo na maging dakila, dapat siya'y maging katulad ng isang bata. Di lang yun. Dapat tinatanggap nila ang mga bata. Dalawang bagay yan. Parang bata, bakit? Dapat nakasalalay lang sila. Lagi silang nakasandal sa Panginoon. Wala silang ibang alam na pagkukunan ng kailangang pangangailangan sa araw-araw. Wala silang ibang alam na pwedeng panggalingan ng kailangang pangangailangan, kundi ang Panginoon, ang kanilang amang nasa langit. Wala silang alam na magiging sandalan nila, proteksyon nila, kundi ang Diyos na Ama sa langit. At laging handang tumanggap
ng mga katuruan ng walang pagdududa. Pangalawa, sabi ni Jesus, ang sino mang gustong maging dakila ay dapat marunong silang tumanggap sa mga batang ito. Meaning, dapat nating matutunang tanggapin ang mga mahihina, ang mga walang-wala. Dapat nating matutunang tanggapin ang mga walang ibang alam na pagkukunan ng tulong, kundi ang mga kanang kapwa. The lost, the least, and the last. The outcasts of the society. The nobodies. If you want to be great, learn to accept the nobodies in the society. Learn to serve the nobodies in the society. Humble yourself. Magpakumbaba ka at maglingkod ka kahit sa mga walang-wala. Kahit sa pinakamababa. Psalm chapter 1 tells us of a righteous life. A righteous life is a blessed life, a successful life. A righteous life is a life that is devoted in the reading and study of the Word of God day and night. And Mark chapter 9 tells us that a righteous life is a life that knows to humble himself and a life that knows how to serve. Ang tanong, ikaw ba ito, kapatid? Ikaw ba ito? If you want to be successful, if you want to be blessed, learn from Psalm chapter 1 and Mark 9:30 to 37. Learn from these texts. Learn from the Word of God. Good morning, friends, and God bless us all. Thank you, Pastor Timan Sahit Ibiyag. Panangipay, dagiti sagsagot, maawagan na po dagiti asserts. Kabayatan na mga gantayo iti musika manay po diti ensemble.
aming mga alay sa iyo, O Diyos. Handog namin sa iyo ang mga to mula sa aming mga pinaghirapan, pinagpaguran. Salamat po. Salamat sa pagkakataong pinagkalumupang sa ganun ay maibahagi namin ito sa iyong simbahan at patungo sa paglilingkod sa iba. Hindi po amin ang mga to. Galing din sa iyong mga to. Binabalik lang namin, Panginoon, kung anong nararapat para sa iyo. Magalak kanawa sa mga to, sa aming mga handog. Patuloy mong pagkaloob ang pangangailangan at pagpapala sa bawat isa. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. O Jesus ko incarni, Di exhibit ken ka, apo ken manrubot ko, ninang kat baybayan, diyak kamutan tigubat, wadakat denak, diyak tumat mayawan, sikat manginalan. Uli paringan kani, di kanya. No sinis mongkut umay dagus arpadatan, ikabusor na bilag at ilaw na wanak, ngapluwasit kanak, tapno diyak matinag. Kararag tayo. Kinarit mo kami. Kinarit na kami, O Apo. Ano kaya't miti, agbihag, analintag, bihag, anabendisyonan, bihag, anabaligi, rumbeng, asikalaeng, itinaggan mi. Masapol nga ayatan mi, dagiti lintag mo, basaan mi, dagiti sasaom, aldaw kan rabii. Masapol ang masursuro mi, tagpakumbaba, ka nagserbi, ng runa, kagiti awanan. Nula duma, O Diyos, mas daaw kami. Apay kadi akasla sa anak. Arumangrang ay. Apay nga taas sa anak. Ano ba lagi?
mas dao kami. Yan di mi malagip. Ti sikreto tapno agbaligi kami, tapno rumang ay kami. Di mi malagip nga ti panagayat kadagiti sasaom, ti panagbiag analinteg, ti panagpakumbabaken panagserbi, iso ti sikreto iti baligi kan panagrangay. Tulungan na kami wapo tapno mabalin mi kadi. Atong palen suruten kas inpalagip mo kada kami ita. Pinaalalahanan mo kami sa oras na ito, Panginoon, kung paano kami dapat maging matuwid, kung paano kami dapat laging nagbabasa ng iyong mga salita umaga at gabi, kung paano kaming dapat ay nagpapakumbaba at naglilingkod, lalong-lalo na sa mga walang-wala. Pinaalala mo sa amin na ito ang sikreto upang sa ganon ay matanggap namin ang buhay, matamasa namin ang buhay na pinagpala, buhay na matagumpay, successful talaga. Minsan nagtatanong kami, bakit di pa kami gumiginhawa? Bakit parang wala kaming katagumpayan? Ngunit di namin naaalala kung ano yung mga sekretong ibinigay mo sa amin ngayon. Tulungan mo kami, Panginoon, upang sa ganon ay may sa buhay namin ang mga salita mong natanggap namin sa araw at sa oras na ito. Tulungan mo bawat isa sa amin upang sa ganon ay kami maging matagumpay. Kami masasabi na tunay na pinagpala. Sa oras na ito, Panginoon, narito pong mga anak mo nakaluhod sa iyong harapan. Yung iba nasa kanilang maupuan, yung iba nasa kanilang higaan, mga nasa online. Dalangin ko, Panginoon, inyong ipatong inyong mapagpalang kamay sa kanila. Pakinggan ang kanilang mga kahilingan. Pagalingin sa anumang sakit na nararamdaman. Sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Tinatalaga ko sila sa inyo at sa iyong kabanalan at kaawaan. Muli, Jesus, pakinggan sila. Pagpalain sila. Gabayan sila. Tulungan sila. Yakapin sila, Jesus. Yakapin sila. Ilayo sa anumang kapahamakan kasama ng kalang mga mahal sa buhay. Sa ngalan mo, Kristo, ako'y lumalapit para sa kanila. Amen. Amen. Mga kapatid, mga pinagpala, mga taong matagumpay, ito ang gusto ng Diyos para sa inyo. Ang kayo'y pagpalain, ang kayo'y maging matagumpay.
Humayo kayo at angkinin ang pagpapala ng Diyos. Humayo kayo at angkinin ang tagumpayan na nanggagaling sa Diyos. Humayo kayo at angkinin ang walang katapusang biyaya na nanggagaling sa ating Diyos. At sa inyong paghayo, samahan kayo ng Panginoon, pagalingin kayo ng Panginoon, basbasan kayo ng Panginoon. Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at Amen.